sa paboritong parte ng silid. Nakaupo lamang sa gilid, nakangiti, nananahimik. Daming tanong ko sa sarili, pwede bang isindi ang mga problemang hindi mabilang, bigat ipasan. Siguro may lampas pa ng 100. Dalas nalilito kung saan ba yung tamang daan. Minsan nauubusan na rin ako ng paraan. Hingal lang ng malalim, huwag sumama sa